Kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! I feel good! Magandang hapon! Luzon, Visayas, Mindanao, and World Wide Web. Oras po natin sa buong kapuluan. It is now 30 minutes makalipas sa oras ng alas 5 ng hapon. Welcome na naman po dito sa pinakamalupit, pinakamasayang programa sa radyo. EDSA! Siyempre, pinangungunahan po yan ang pinakamatalino sa lahat. Ang pinakahenyo! Henyo! Hindi na tender, pero Diyose pa rin kag nagarago mo. Siyempre, kasama din po inyong abang lingkod. Walang iba, ang prodigy ni Tanghenyo. Diego Bandido! Pag may buhok, ano? Tama, hindi ako yan. Siyempre mga kabisyo, isa pong napakagandang hapon sa iyo, Manong Driver. Kamusta ang biyahe mo? Naku, pinagpapawisan ka na, Manong. Halika nga dito. Okay ka lang, ha? Ayos ka lang ba, ha? Pinulbuhan. Naalala mo ba? Dati nung kabataan ka, di ba? Pag pinagpapawisan ka kapag galing kang sa laro, tatawagin ka ng nanay mo, halika nga dito, nak. Ayan, pupunasan ka, pupulbuhan ka. Ano kaya, no? Halika din nga dito, Manong. Alright mga kabisyo, samahan niyo po ako hanggang alas 9 po tayo ng gabi. Dito pa rin po sa programang EDSA na kung saan dito po hindi kayo makakaramdam ng antok. Unang-una, syempre yung mga tugtugan natin talagang sasabayan nyo sa kantahan. Kagaya yung kanina, yung la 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 la, kahit walang lyrics niya. La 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 la. Aray! Bakit na naman tang? Ay, peste ka, la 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 ka dyan, nakakabweset yung boses mo. Di ba? Ganun lang man yun, kinakailangan natin silang alawin. Aliwin, oo. Ay, tama ka dyan, aliwin mo nga, pero ayusin mo kasi kuminsan, alam mo yung boses mo, nakakainis na. Ay, sorry naman, di medyo lalamigan natin yung boses natin. Mga kabisyo, maraming salamat po sa inyong pagtutok dito sa programang EDSA. Sana po ay... Teka lang. Baka hindi na tama yan. Baka antukin si Manong Driver. At syempre, shoutout din po pala sa mga nakatutok sa atin sa lahat po ng mga PSG. Ano nga yung PSG, Tang? Ay, syempre, PSG. Pulis sa gate. Mga sirs, maraming salamat po sa inyong walang humpay at walang sawang pagsuporta. At ikaw, Manong Driver, sa mga Grab drivers, ayan, lalong-lalo na sa mga naiipit sa EDSA. Huwag po kayong mag-alala kasi ang biyahe po natin, 4 na oras po ito hanggang alas 9 ng gabi. Sure ball, lahat kayo mag-i-enjoy. O, diba? Kaya sa mga kabisyo po natin dyan na medyo inaantok-antok, sa lahat po na may mga problemang kinakaharap, kalma lang. Kinakailangan din po natin dapat marunong tayong magpagbag ng problema. Hindi po pwedeng, halimbawa, nagka-problema ka sa trabaho, sinabon ka ng boss mo,
dadalhin mo sa bahay. Hindi pwede yun. Unfair naman yun sa pamilya mo. Unfair sa asawa mong naghihintay at bagong ligo. Hindi nga, di ba? Ito, real talk to mga kabisyo, ha? Halimbawa, sinabon ka sa opisina, mainit yung ulo mo. It's unfair naman sa asawa mo pagdating mo sa bahay na excited na salubungin ka, pinaghandaan ka ng pagkain, tapos mainit ang ulo mo. So, kailangan mo ipagpag yan. Paano ba tang ipapagpag yan, Tang? Magbigay ka ng suggestion. Ay, siguro, siyempre, ang pinakamagandang magpagpag makinig dito sa aming programa, dito sa programang EDSA, para mawala ang init ng iyong ulo. Yan! Nadali mo kasi dito sa programa natin! Ang saya-saya, clap your hands. Ang saya-saya, clap your hands. Alright mga kabisyo! Oras natin, it is now 35 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Broadcasting live across City Banabang. This is Metro's #1, 90.7 Love Radio. Now here's a song coming from Aha with Take On Me. Keep it locked in, straight up until 9 o'clock. Ito po ang programang EDSA